grabe. Shout out sa laboratory, dinayaan ka kakayanin sanang mabagsan. Siguro ito lagay hinihingi mo na wala nang aking laman. Panayain ang isa't isa kung tayo talaga. Panayain ang isa't isa kung tayo talaga. Shout out kay Pag. Shout out tapos nag-hey! Hindi rin yung kanta, rin nagsinggit. Guys! Muka mo ginaya. Sumisikip na ang nauna tayo. Kung ito nagay, ibigay mo na. Yes, come on. Kailangan lang natin kapahiga. Panayain ang isa't isa kung tayo talaga. Panayain ang isa't isa kung tayo talaga. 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 Manang pwede ka mag-picture na lang sa'yo. Ganito ka mag-sila ka picture. Take your tears, shut up, caramel, shake, drink up what cup of tea. Ready ka mo ha? Kailangan mo pag-iapan ng energy nyo times 5 na. Thank you sa mga offer mo. Madami nyo salamat. Para excited na ng duwaw. Kanina pa rin sila gawaras mo. Dali na, di mo lang diligaw mo. Mas kung tulog, gawaras sila. Sa BS Bayo, 1B ang true love.